Sabi ko, Buksit, magandang tanghali sa inyo lahat dyan. Dito na si Lola, dumating na. Yung inintay ko. Kasi yung, ano nga, yung pinabigay na yan, no? Kapag pinabigay na damit sa kapatid ko, si Ninet, si may channel sa ang pangalan, full-time mamader. Nay, panglaki na Buksit. Subscribe mo lang yung Bigo Buksit. Ano yung panglaki? Puro lagi na panlaki kay Nyagi, wala kayo nakuha, nakita sa video. Pajama na nakuha mo. Kaya nagpadala siya, puro panlaki na. Para daw mo. Tingong ko, apat yun sila, si Bahal, si Dudog, si Langlang. Ya, atin yan, apat. Ang bagong mo isama daw, kaya ibalik doon na sa kanila yan. Kaya mamili ka na sa'yo dyan, para sa'yo. Kasi bigay ng kapatid ko, si Ninit. Salamat eh. Pasalamat ka. Matsalam. Kasi yan ang sabi niya, para sa'yo daw. Sabi ko, apat yun eh. Pwede magsiloli lang bibigyan natin yan. Mamukot na ta. Mabukot. Mabukot ka. Tapos, anong oras na magawi? Mukot. Pila ra ba si Kalagak? Pugs, mamili ka na dyan. Tapos, kailangan sila si Bigubal. Yan yun. Sabi ko, Buksit, dito na pinakahintay-hintay ko kanina pa. Hindi mo ako umalis dito sa bus kasi mainit. Punta sa dagat. Tingnan nila, Gutsen dire. Sabi eh. Wala pa. Shout out sa inyo dyan. Gutsen, Oliver Mijares. Asit Fernandez. Lola Los Rosales. At si Rudin Calvan. Ricky Balasawas, Michael Balasawas. At si Sergeant Bisaya TV. At si Belfred Slobronio, Buit Ariaso, Daniel Napual, Christian Napual, John Mark Portillo, Welcome Dacer, Antonio De La Puente, Edge Traveler, Senato Buksit, Dan Rayo, Pinal Juarez, Pedro Vista, Royal Vista, at Mukot sa lang Erne baro. Vista, Kapag nakay ko ng Buksit. Cupcake, Buksit. Ikaw na ka? wala pa, Kaya na sobra lagi. Ruben Odina, Bidong Edwin, Kalikuan, Eastern Samar, Erika Baduts, Nid Gamas, Batang Helmet, Sirego Gana Junior, Eagles Tersma, Benedictan, sabi ko, mga Gandara Samar, Bukot sa kong Buksit. Kaya ako Christian kapukotan. Abual, Lian Franz Overo, John Macoy, at si Bay TV Casilo, at si Rex Vlog, at si Mrs. Rex Vlogs. Ano pala, happy birthday kay Tiyoboy dyan sa Pampaga. Birthday. Lucky Star. At sa ano pala, doon sa kay ano, sa Bubon. Happy birthday doon. Bonbon. Everson, kumpanya. Versus Cooking Channel. Sa Biggie. Setting. 6 PM. Lucky Star. Jose Jerry Vinculado from watching always across the Pacific Ocean from San Diego, California. Sa tawag bigo. Buksit. Ronel Litulia, Michael Bernadero, Hotdog Gloves, Ketchup. Sa tawag bigo. Buksit. Trey Gaming, Pinoy Basraber African, NDG Channel, Marie Chris Official, Mercy Bibi, Vince Reconcilio,
Dos in TV, Dots in B, Marita Mananaya, Sani Mananaya, Lovely Cat, shout out. Isa, Jill Paterka, Arlon Paterka, at Sabi, taga Tigaon, Camarines, Sor, Bigubusit, taga Partido. So, taga dyan sila dyan, Bigubusit. At kay Nole Aguilar, Batang, Bicolanong Batangueño, at si Maripe Aguilar, Gian Christoph Aguilar, Nicole Aguilar, at sa mga subscriber ng Kusit, kaya mga kaibigan ni Nole Aguilar, sa tatas nila dyan, Antonio de la Puente, DJ Bugs, Jojo May, Jungko, Mayra Jungko, Brian Ginugin, at sa ano pala may Kusit, sila Junior Kalibod, GR Kalibod, Makmak Kalibod, Janjan Kalibod, Michael Kalibod, at si James Kalibod, at lalo sa mama niya si Ninya Kalibod, Mix Moko TV, Dama Ka TV, at Jupani Doris, Marvin Timado, Timamo pala, at Jikar Angeles Kamba, Buksit ng Ricardo Manatad, shout out ng Buksit. Dito Lisa Rom, dito tayo sa terminal ng Masin Buksit. Fundamental TV Vlog at si ating amigo sa Dil TV, si Wow, shout out amigo. Kasabay ko kahapon sa biyay ating kaibigan yung Buksit, si bus number 1422. At sa mga taga Silver Star Buksit, sila kasabay ko kahapon, si Dudong Likot, yung mga likot dyan, dalawa ang Buksit, taga Bol, at sila Nail, sila Gamayo, Liti, Papuan-Puan, sila lahat dyan Buksit. Ricky Balasawas, Buksit Ating, full time mother there, yan ang kapatid ko ng Buksit, pag-isa taon na lang, pag-ano na lang. Subscribe, King Girard, Ganancias, ingat sa biyahe mo Buksit ha, babalik ka naman pala ng Manila. Ayo, Kisa, Baby Itans TV, Dong Moto Travel, Buhay Tracking, Jamo sa tawag, at si Toto Gakutan, Butsoy Tagra, at ayaw Buksit. Gusto ko nga lang bukas, kilo. Tapos ang sukli yun, ano pa si Grilyo? Si Tineng. Isa na rin ako nila, hindi ko man nagkakaon. Sa? Tinimbag. Baik, ito nga rin. Ito ba, lagyan ko kong hetos. Pamukot siya, parang kilo na grilyo. Gamay? Sila lagi na natuwa. Tayo naglasya. Palitan nga daw pukot. Lagi palitan mo? Ano na day? Ano na? Ano sa? Ano yun? Dututag na sa ano. Ano sa? Tulungan pakat lang karon. Huwag magpalitan yun, huwag magpalitan. Busog ko, di ba? Doon tayo ko na sampay yun eh. Busog ko. Lawas ang likod set. May busog kumbay. Tanda na siya na to. May bali. Ako balik, pangarin ka may pamukot. Balik ko din kayo. At tumakaka dito. Tanda na siya, lagay ka ang bagay pa. Pipadahan at balik ka to sa... Yeah. Di ako lagi bala na. Lagi na ako. Kung ito kumaga dito. Muditso na dahi ka uli. Hindi kumana ko kaon dito. Balik kumaga Balik dito. kumari. Lagi. Balik na dito ako. Banan. Natinong bag.
mamukod sa kumoto. Ilit mo ko. Ang lagay kasi makuha ko silikon na ron. Hitam mo. Oh. Sige, ngayon na luloy. Oh, siya tayo. Sa taot sa nalagyan.